Mega, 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 shout to all. It's me, Ken. Pefah. Ayon. Ayan. Alright. Tapos na ba kayong mag-upload ng YouTube watermark subscribe button? Pero hindi pa din nakikita ang image na yon sa inyong videos? Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung papaano ko ginawa iyon. Kasi unang-una, nag-upload na ako ng makailang beses pero ayaw pa rin mag-appear doon sa aking mga videos. Kahit nagfa-follow na ako kung sa mga tatlong requirements, pero ayaw pa din niyang mag-appear. So, ang ginawa ko, dalawang beses yon, two ways. So, yung first ways, ayaw pa din, pero gumagana siya sa ibang YouTubers. Pangalawa kong ginawa, yun ang ating aalamin. Kaya, just watch the video guys and learn. So, how I fix my watermark subscribe button that appears on all of my videos. Kasi, yung first trial ko, hindi nagwo-work out. And, to others, it works. So, naghahanap ako ng iba pang paraan paano ko ma-fix yung settings ko. Branding Watermark settings ko. So, pero bago ko ipapakita sa inyo ang success na ginawa ko sa settings ko, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang nangyari sa first trial ko. Okay? So, kailangan mo lang magbukas ng Chrome. Type mo yung YouTube Studio. Tapos, i-click mo yung 3 dots sa taas. And then, i-click mo yung desktop site. Tapos, i-click mo ulit yung YouTube Studio. At ito na yung channel dashboard mo. So, para mapunta ka dun sa settings for customization, i-click mo yung customization icon dito sa baba, sa pangalawa sa pinakamababa. Okay? Tapos, click mo yung branding. So, nakita mo dito, video watermark. Kung gusto mong makita o gusto nyong malaman kung paano mag-upload at gumawa ng video watermark or yung subscribe button watermark for branding, click the description below, okay? Pero just to have a recap, yung image nyo, yung subscribe button image nyo, it should be in square shape. Tapos yung measurement niya is 150 by 150 pixels and using 1 MB or less. Tapos entire video mo siya, click mo yung entire video, tapos dito i-publish mo lang. So yun ang ginawa ko at first, pero hindi siya nagwo-works. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginawa kong next na hakbang, paano mag-a-appear yung mga videos or yung subscribe button image sa mga videos ko. So, pumunta ako doon sa videos. Itong video sa pangalawa. Ang ginawa ko dito, ginawa ko siyang not made for kids. So, i-click mo lang yung no, it's not made for kids. Tapos, automatic, dito sa baba, no, don't restrict my video to viewers over 18 only. So, ito yung first
video na inedit ko. Pero kung gusto mong i-edit lahat ng mga videos mo not made for kids, pwede mong gawin dito sa baba. Punta ka sa settings, tapos channel, and then advanced settings. Tapos dito sa baba makikita mo, do you want to set your channel as made for kids? So bale yung channel mo, basta hindi lang pang bata yung channel mo, pwede mo siyang iset sa not made for kids, diba? So para mag-show din yung mga subscribe button mong watermark na ginawa mo, ang gawin mo is i-click mo yung no, set this channel as not made for kids. I never upload content that's made for children, and then i-click mo lang yung save, like siya. Then click mo yung save. Yon ang ginawa ko. Tapos hindi pa rin siya nag-work. So ang next na hakbang na ginawa ko ay balik tayo dun sa customization settings. Okay? And then branding. Tapos dito, di ba ang nakalagay is display time, end of video, custom start time, entire video. So usually entire video para makita sa buong video mo ang icon na ginawa mo, yung image ng subscribe button. Tapos sa lahat ng mga videos mo makikita talaga yon, pero hindi nag-work sa akin. So ang ginawa ko was kinlik ko yung custom start time. Tapos hinayaan ko lang yung time, yung 05, tapos publish. I-publish mo lang. So changes published. Tapos check mo dun sa channel mo. Pwede mo i-check dito, pero usually dito na ako sa sa YouTube. Tapos makikita mo dito kung ano yung or kung lalabas ba siya o hindi. So ito nga, second video. So kailangan lang natin i-zoom para makita yung ito, nakikita sa pinakamababa or pinakababa dito sa right side ang subscribe button image. So therefore naging successful yung pag-edit ko ng watermark branding ko. So hopefully sa inyo din mag-works, pero unahin niyo muna yung first na hakbang bago yung pangalawang hakbang, kasi baka sa first na hakbang ay mag-aano na sa inyo, magiging success. Okay, so I hope you guys enjoy and learn from this video. Alright, thank you so much and have a good day.